Feeling fresh. Feeling good. Like I should. Bagong liko. Welcome back to my channel. Ngayon, ang gagawin natin, magpa-product review muna tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, feeling good, feeling fresh. Hey, feeling good, like I should. So dahil hindi tayo nakakalabas ng basta-basta kung saan-saan, gawa ng pandemic, at lagi na lang tayo nagsusuot ng mask, hindi masyadong komportable sa labas. Kaya naisip ko na magpa-product review muna tayo ngayon. So our product for this video is Claydoh Professional Light. Fix Professional Claydoh Light. So our product for this video is Fix Professional Claydoh Light. At sasamahan na rin natin yan ng how to curl your hair using rubber bands and of course Claydoh from bench. At so kung napapansin niyo, medyo basa pa yung buhok ko kasi bagong ligo lang tayo. Kaya gagawin muna natin, kailangan natin patuyuin muna yung buhok natin using blow dry. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin, bakit namumuling dito. So let's do this. Saksak muna natin. So yun nga guys, naging everyday use ko na rin kasi itong Claydoh. So kapag pumapasok ako sa work, ito na rin yung ginagamit kong pang ayos sa buhok para maka-attract tayo ng mga customer. Pinili ko yung easy to wash out formula. Kasi yung isa, wala siyang easy wash formula. Kaya kapag nagsishampoo ka, ang tagal bago bumula. Tapos kahit pangalawang ulit, pangatlong ulit, hindi pa rin siya bumubula. Pero kapag ginamit mo itong with easy wash out formula, siguro pangalawang shampoo mo, bubula na siya. Tapos mawawala na yung wax sa buhok mo. Kasi mas prefer ko kasi yung wax compare sa gel. Ayoko kasi yung medyo matigas sa buhok. Ayoko kasi yung tumitigas yung buhok. Once na kasi ginamit mo yung gel, parang hindi mo na siya ma-fix ulit eh. Kasi matigas na siya. Tapos so kung i-compare mo dito sa may Claydoh Light, yung kung wax lang ang gagamitin mo, after mo siyang gamitin, pwede mo pa rin siyang i-fix na ganyan. Aww. Pwede mo pa rin siyang galawin, kumbaga. So ito yung laman niya sa loob. Yan, kulay gray. Sorry, used na kasi ito kasi ginagamit ko siya. So kuha lang tayo ng konti. Apply mo siya sa palm. Kailangan mo muna siya sa palm mo. Tapos para sa akin kasi kapag ito yung ginamit mo, parang napakadali mo lang ayusin yung buhok mo kahit na anong hairstyle yung gawin mo. So sige, try natin mag-iba ng hairstyle ngayon. So first look natin ganyan, brush up. Brush up. Pwede rin tayong gumawa ng one side. So kahit na hindi ka na gumamit ng suklay. Oh yeah. So ayun nga, kahit hindi tayo gumamit ng suklay, kahit kamay lang. So itong isa naman nito sa ibang side, sa kabilang side naman natin siya hinawi. Ayan. Medyo parang formal yung hairstyle natin dito na pang-apply siguro, mga ganun. Oh
yeah. So, tutuloy naman natin itong isang hairstyle na to. Emo hairstyle. Itong isang hairstyle naman na to, itry natin mag-buhok. Alright. So yun nga guys, gaya na sabi ko sa inyo, kapag gamit ko yung wax na to, marami ako nagagawang hairstyle sa buhok ko. Unlike kapag gel yung ginamit mo, kasi ang gel, kapag in-apply mo na yan, titigas na siya, hindi mo siya mababago. Yun na yung mukha, yun na yung hairstyle mo talaga. So habang meron na ring wax yung buhok ko, gusto ko rin kasing itry i-curl yung buhok ko or kulutin gamit yung rubber band. At meron din kasi ako napanood na video na ginamit niya yung wax at rubber band para kulutin yung buhok niya. So gusto ko rin itry yun kasi actually gusto ko talagang magpakulot o maging kulot talaga yung buhok ko kasi sobrang straight niya. Ewan ko ba, kasi yung iba, di ba, kapag kulot naman sila, gusto nila straight hair. Kapag straight hair ka naman, gusto mo kulot ka. So, habang meron ng wax yung buhok ko, ngayon meron tayong rubber band. Ayan. So, gamit ng rubber band at claydoh wax, ay kukulutin natin yung buhok ko. I-try natin kung effective ba siya na kukulot ba talaga yung buhok ko. Okay, let's do it. Kailangan ko siyang ipaikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. So ayan, lumabas yung puting buhok ko. Nagkakaalaman na. Di, ewan ko ba. Bata pa lang naman talaga ako, meron na akong puting buhok eh. Mga high school pa lang ako, may puting buhok na ako. Sabi nga nila kapag bata ka pa lang, tapos may puting buhok ka na, ibig sabihin matalino ka. Ewan ko nangyari sa akin. So ayan, nakakangawit sa kamay ha. Ginusto mo yan. Ginusto mo to, diba? So i-wait muna natin siya ng mga 20 to 30 minutes bago natin siya tanggalin. Tignan natin kung magiging effective ba talaga or ano magiging kalalabasan niya after natin siyang ginanito. Ewan ko para sa akin kasi mas na-appreciate ko yung mga kulot yung buhok. Kahit na sinasabi nila kapag kulot salot. Oh no! Di siguro. Okay na siguro to. May 20 minutes na rin yung nakalipas kaya tanggalin na natin. Tara.
So, ito na yung curly hair look natin. Medyo nag-curl naman siya kahit papano. Ang hirap talagang i-achieve yung natural curl hair. Kaya gantong curl na lang muna tayo. So, thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe on my channel and click the bell icon for more video.